Hello! Ituturo ko po sa inyo kung paano mag-set ng Premiere. Okay? Mag-login lang po tayo sa ating YouTube account and then click YouTube Studio. Ito po. YouTube Studio. And then sa baba po ng ating logo, sa left side, sa baba ng dashboard, merong word na content. So, kiklik po natin yan, content, para makita po natin ang ating mga videos na public and private. Okay? So, hanapin po natin ang ating private na videos. Yan, merong public, may naka-private. Yan. Public. So, i-click po natin ang arrow down, then click public, then click schedule. Tapos, click again, arrow down dito sa may date, and then pipili po tayo ng petsa o date kung anong gusto natin, anong date natin gusto maipalabas ang ating video. So, pinili ko yung March 14 Sunday, and then set the time. I'll choose 10 a.m. Okay. And then click set premiere. Then click schedule. Then tapos naka-schedule na po ang ating video as premiere. So lalabas po sa March 14 ang ating video. Kung wala pa po dyan, click lang po natin ang refresh button sa taas. Okay. At makikita na po natin ang ating video. Ayan. Nakalagay March 14. Ayan. March 14, 10 a.m. Scheduled as a premiere. Okay? Yun lang po. Bye-bye.